suporta sa buhay, tumutulong ang mga puno sa pag-iimbak, paglilinis, pagproseso at pagtitipid ng tubig kung saan sa pamamagitan nito ay nakakapagtipid ng enerhiya na ginagawang mas epesyente ang mga gusali. Ang pinakamalaking uri ng bulaklak sa mundo na Rafflesia ay matatagpuan sa Southeast Asia kabilang na ang Pilipinas. Ang Rafflesia ay itinuturing na pinakamalaking uri ng bulaklak sa mundo at ang 10 uri nito ay nasa Pilipinas lamang makikita. Wala itong dahon, ugat o puno at dumedepende lamang sa isang baging na kung tawagin ay tretastigma. Kilala bilang corpse flower ang Rafflesia dahil sa mabahong amoy na inilalabas nito. Sa halip na bubuyog ang dumapo sa bulaklak, langaw ang naaakit nito dahil sa kakaibang amoy. Itinuturing na critically endangered species ang mga uri ng Rafflesia sa Pilipinas ayon sa Protected Areas and Wildlife Bureau. Ano-ano ang 3 pinakabinibisitang bansa sa mundo? Ito ay ang United States, Spain at France. Ang US ay mayroong 79 million na turista sa isang taon dahil sa mga amusement park. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Radio Bombo! Bombo Radio Philippines Standard Time, 2 minutos mabilis alas 8 sa pagkaaga. Conrado Estrella III ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan digiti mong putaro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halot sa bangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinayo asin mag-antaban para sa kape asin baretang agraryo. Mga ka-agraryo, marhay na aga sa inutabi gabos. Sa gabos na nakatutok all over Bicol region. Sa mga ka-agraryo niya to sa anong na probinsya kan Bicol, marhay na aga. Uya na naman po ang kape asin baretang agraryo. Digdi po sa Bombo Radio Legazpi, of course, mga kakaibanan na po. Yung mga agrarian reform beneficiarista, yung mga nasa likod, kada mga opisyal ka Department of Agrarian Reform sa manlain-lain ng mga probinsya sa regional offices para po ibalangibog ang mga marhay ng mga bareta sin kaganapan sa Department of Agrarian Reform. Of course, ang programa pong ini hatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kang proyektong split. Ang Project Split. Diyos marhay na aga sa inatabi gabos panibagong episode kang kape asin baretang agraryo. Dahil kung na po papahaloyin pa, nagulong kita mga kakaibanan na naman sa panibagong episode kan sa tuyang programa. Siyempre, dahil kung na papahaloyin, i-introduce ta ang saro sa baga nasa likod kan mga programa kan Department of Agrarian Reform. Nakadumana kita sa Sorsogon, nakadumana kita sa Camarines Sur, sa Catanduanes, tinibuton ta ini. Siyempre siguro, aram na din daw kung saan kita maduman. Ngunyan po tabing episode. Dahil kung napapahalo yun, ang sa tuyang guest, siya po ay nakapagtapos ng Bachelor of Arts in Political Science sa Bicol University kang 1985. Pareho pa lang kami, BUNyo, no? Ipigpadagos niya po ang sayang pag-aadal sa University of San Jose Recoletos sa Cebu City as indigdi niya po nakuha ang sayang degree sa Juris Doctor kang 1991. Noong 2023, nakuha niya po ang sayang master's degree sa Public Administration sa Osmeña Colleges. Kaya pala no doubt na siya po yaon digdi sa Bicol nagsisirbe. Nagpunan sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform kang 1991 mga ka-agraryo, no? Sa opisina pa yan kan Masbate bilang paralegal officer hasta taong 1992. Sa kaparehong taon, siya man po naging legal officer 1 hasta 1994 as in nagpadagos bilang legal officer 2 hasta taong 2003. No? Mas naging makulor pa ang sa iyang karera kan siya po ma-appoint bilang Municipal Agrarian Reform Program Officer
na sa iya pong pinanindugan sa halos 20 years po on 2003 hasta 2021. Sa mga ibang-ibang banwaan, kaibanan po Ande Masalang, Balud, Aroroy, Baleno, as in syudad mismo kan Masbate. Kang taong 2022 naman, digdi man siya na-designar bilang OIC Chief Agrarian Reform Program Officer kan Program Beneficiaries Development Division kang DAR Masbate hasta taong 2024 as in sagkod sa naging full-fledged na CAR po sa kaparehong taon. Bago po matapos ang taong 2024, or dahil po sa iyang marhay na pamamayo asin panhalos na pagkataon ng lehitimong serbisyo publiko, siya po ang naging bagong na-designar na OIC Provincial Agrarian Program Officer 2 kang DAR Provincial Office of Masbate. Ika-9 kan Desyembre sin panagos na nagsiservisal kun sa presente. Mga kaagraryo, ang makakaibanan tapo ngunya na aldaw, ikan pa sa Rodeo Capital of the Philippines, Masbate. Mayong iba, kundi si kaagraryong Amadeo C. Cedinho Jr., si kaagraryong Mading. Kaagraryong Mading, marhay na aga, kamusta po tabi si biyahe nindo from Masbate going here sa Legazpi? Magandang umaga po sa kanilang lahat, Kagraryo Jerin. Medyo maganda naman pong biyahe namin, saka sabi nga malinaw po yung walang tunghalo. Sana, no? Sana ganun lagi yung biyahe, no? Pero for sure, yung biyahe po ninyo magiging sulit dahil kayo po yung personal na nandito sa amin pong istasyon para sa Baretang Agraryo, para sa ating mga kababayan. Kaagraryo Mading, alam mo po kung alam po nating lahat at ang mga kaagraryo natin na ang pagkakataon pong ito ay masasabi natin isa sa pinakahihintay natin dahil sa mga nakaraang episode po namin natalakay na po ng kada provincial offices ng DAR sa Bicol Region ang kanila pong mga success story at ngayon sa wakas pagkakataon po ito na narito po tayo at kayo sa lalawigan na makakasama po natin dito sa programa kayo mismo para yung punto naman po ninyo na mga success story ang maibahagi natin. Sa nakaraang taon, ano-ano po ang hindi nyo malilimutang tagumpay na nakamtan ng Department of Agrarian Reform, Masbate? So, una po ako po yung nagpapasalamat sa pangunguna ng aming butihing direktor na si Director Robin Senda, yung aming Assistant Director for Operations si Erdogi Laban, sa aming Assistant Director for Administration si Mr. Arda Herald. Nagpapasalamat po kami sa pagkakataon ito. Nagbigyan po kami ng pagkakataon maibahagi po sa buong rehiyon o buong Pilipinas yung naging magagandang tagumpay na nakamtan po ng Masbate. No? So, at saka gusto ko pasalamat din sa lahat ng naririnig ngayon sa programa ito, lalo na po sa mga taga Masbate, no? Yung employees po ng DAR Masbate. No? Sa una po na may pabagi namin sa inyo, ang DAR Masbate po ay naging bahagi po sa distribution po ng e-title noong December 7, 2024 sa Pili Camarnesor. Na ito po ay pinangunahan ng ating butihing Presidente si Bongbong Marcos Jr. No? Sa kabuuan po no, sa Masbate po, nakapag-distribute po tayo ng e-title na 2,084. Ang beneficiary po natin dito ay 1,710 at ang kabuuang ektarya po na cover dito ay 3,470 hectares. No? Aside from that po, naging bahagi din ang Masbate ang ilan nating mga beneficiaries no? So distribution po ng PUPROM or tinatawag natin na Certificate of Condonation with Release of Mortgage, no? Na ginanap po sa Legazpi City noong December 26, 2024 na ito po ay pinangunahan ni Senator Amy Marcos. Mm-hmm. Okay. At sa kaalaman po ng nakikinig ngayon, ang lahat-lahat po na PUPROM na distribute ng Masbate ay 2,032 na po. Okay. So, ang nakinabang po nito na beneficiaries ay 1,646 po. At ang amount po na nakondon dito ay umabot po ng 34,200,000
238,000 pesos. No? Wow. Ang kabuuang lupa po na na-cover dito ay 2,882 hectares po. No? Sa ilalim naman po ng support services, no? Meron po tayong ARBs na nakapag-access po ng microfinance, no, and credit services, no, ng bali 1,231. At saka nakapag-train po tayo ng ARBs na bali 3,892 po. No? So, isa pong malaking kaganapan sa Masbate pa po, ito pong pagtatag namin ng tinatawag namin na agraryo merkado. Sa kaunahon na sa buong probinsya, rehiyon po ng Region 5, no, ang Masbate po ang pinakaunang nakatatag po nito. At ako nagagalak bahagi po sa inyo na sa pamumuno ko po sa PBD na itatag po ito. Okay. So matagla po itong pinangarap ng ating dating paro si Anda Herald ngayon. 2015 pa, nung pumasok po ako ng PBD, sabi niya, dapat magawa mo ito. Nagawa po natin yan. Itatag po natin yan noong April 13, 2023, kung saan po pinasiyahan po ito ng ating mabuting sekretary na si Secretary Conrado Estrella. Ang konsepto po ng agromerkado, no, yung mga produkto po ng ERB, direkta na po nilang binibinta doon sa agromerkado, kaya mas mura po ito. Nakakapag-benefit po dito ang community po, kasi po, hindi na po ito dumadaan sa mga traders ko. Direkta na po binibinta ng mga ERBs natin doon po sa agromerkado. Ginagana po namin ito kada Huwebes po, every week, no. Mula po alas 6 ang umaga hanggang alas 7 po ng gabi. Okay. So, nilalakon po ito ng bali 19 Agrarian Reform Organization. Okay. So, dahil po sa magandang resulta nito, kami po ay nag-expand nito. Sa buong rehiyon po, kami rin po ang una-unang nag-expand nito sa Philippine National Police. No? Nung nasa Laga pa kami, nag-instruction po si Ardesinda. Sabi ko, sir, nag-instruction ka pa lang, tapos na po kami. Okay. So, sa kabuuan, sa 2024 po, no, yung agromerkado doon mismo sa provincial office, kasi sa in front ng provincial office, no, sa taong 2024 po, no, nakapagbenta po kami ng 1,409,000 pesos, no. Ang laki. Yes. Dito naman po sa agromerkado po, doon sa PNP, nakapagbenta po kami ng 570,000 pesos po. Dahil po nito, nakakuha po kami ng national award po. Wow. Sa pinaka-highest sales po na last year po, nakakuha kami ng national. Sa buong rehiyon po, pinagmamalaki namin po ng Masbate lang nakukuha nito. Ayos. At sa ngayon pong taon, tanggap naman kami ng 3 national award, no, dahil po sa agromerkado. Ayos. So, sa ilalim na pa din ng support services, no, kami po ay nagbabahagi din ng taon-taon ng 2 traktor, no, sa 2 Agrarian for Beneficiaries Organization, no. And aside from that, no, nagbibigay po kami ng mga baka, okay, mga At sa agrarian justice naman po, no, I would say na lahat po ng accomplishment namin dito ay lahat po kami more than 100% po. Lahat po ng activities ng sa legal po. No? We're proud of that, no? Okay. 100% or more than po that. Lahat po ng activities ng legal, no? At alam po natin, no, na hindi po sapat ang pondo ng gobyerno para po mapagbigyan namin ang kahilingan ng mga ARBs. So, kaya ang ginawa po namin sa Masbate, no, nag-link po kami sa other agencies, no? Okay. So, isa po dyan, yung Department of Labor and Employment. No? Marami kasi lang pera eh. Nakapag-link kami doon sa programa nilang Dole Integrated Livelihood Program po. No? So, nakapag-benefit po dito ang 5 Agrarian Reform Beneficial Organization kung saan po nakatanggap po kami ng mahigit 1 million po sa tulong po para sa proyekto po ng atong ARBs. No? Dahil dito po, naka-receive naman kami ng award, no, from Dole. Nung ginanap namang Uragon sa serbisyo, binigay po kami ng Dole Responsive Partnership Award, no,
So sa Region 5 po, alam ko po, Masbate lang at Catanduanes po ang nakareceive nito, no? And aside from that, no, kasi po alam niyo Masbate, mahilig po sa bata. Okay. Kulang po, halos walo lang pong baka na ibibigay namin taon-taon sa mga farmer beneficiaries. So lumapit po kami sa Bureau of Animal Industry. So last year po, no, nakakuha po kami ng bali 25 heads of cattle na naibigay po namin yan sa isang organization, sa Candelaria organization, no. At sa ngayon po, meron namang ibibigay sa amin ng bali 26 heads po na baka po ibibigay namin sa isang organization naman po. And last year po, no, nakakuha kami ng financial assistance po sa central office para magpatayo po ng banana pisciculture laboratory. Ito po ang kauna-una mang laboratory po sa Masbate. So, yun po. Ayos, ang dami pala, Ka-Agrario Mading, no? Yes, yes. Sa dami nung nabanggit niyong accomplishment ng Department of Agrarian Reform Masbate, sisiguraduhin natin na mapapakinggan ng mga ka-agraryo natin ngayon na syempre yung mga target ng inyo pong opisina ngayon pong taon. Ka-Agrario Mading, sa nakaraang episode, balita namin, tumaas po umano yung inyo pong target para sa taong 2025. Kaya naman, tanong ko lang po sa inyo pong probinsya, ilan po ang inyong target ngayong taon? At ano po sa tingin nyo ang mga magiging mabisang paraan ng inyo pong maipapatupad para po makatulong at maabot po itong mga target na ito, lalong-lalo na po sa DAR Masbate with Project Split? Okay po. So, before that, gusto ko nang ibahagi po na noong April 12, 2023 po, nagkaroon po kami ng e-title distribution sa Masbate sa pumuno po ni ating Secretary Conrad Estrella po. Sa tanong po ninyo, sir, na kasi po tumas talaga yung target namin no, sa e-title, no? So, ang target namin for e-title distribution po ngayong taong 2025 ay 3,356 po e-title. At mabibigyan po nito ang 2,763 ARVs, no? At sa kababaan po, ang area po ay 2,763, no? Para po masiguro namin ito, ay nag-hire po kami ng 5 tinatawag natin na RCT, yung redocumentation completion team, para po mas kasiguro po kami na matapos talaga namin ito. At saka ang ginawa namin dito ay talagang halos weekly namin minomonitor ang complacement ng aming RCTs, no. Hindi namin sila pinapababayaan talaga, no. So, yun po. So talagang nakatutok po talaga Ka-Agrario Mading ang Department of Agrarian Reform sa ating mga agrarian reform beneficiaries, lalong-lalo na po sa implementation ng programa. Sa ngayon, para po sa mga ka-agraryo natin, ano pong aasahan pa ng ating pong mga agrarian reform beneficiaries, lalo na yung mga hindi pa po nakakatanggap ng kanilang sariling titulo ng lupa sa inyo pong probinsya? Narinig ko kanina, Ka-Agrario Mading, marami nang nabigyan nung una. Pero syempre, meron pang mga naghihintay. Dahil po sa marami pang bibigay namin, makakaasa po talaga yung ating mga business na talagang makakatanggap sila ng e-title. At hindi lang ngayon, sa darating po na taon, marami po tayong target po. Sa makakaasa po ng ating mga ARVs, makakatanggap po talaga sila. Opo. And speaking of ARVs, Agrarian Reform Beneficiary, di ko na rin papatagalin kasi Ka-Agrario Mading, may kasama tayo ngayon na magkikwento ng kanya pong experience at kanya pong mismong kwento para i-share sa ating mga ka-agraryo nakikinig sa ating pong Kapesin Baretang Agraryo. Makakasama po natin ang Agrarian Reform Beneficiary po natin ngayong umaga. Siya po ay from Barangay Quezon, Katayngan, Masbate, no? From Katayngan, Masbate, umunta pa po dito sa ating istasyon sa Legazpi para i-share ang kanya pong kwento. Hindi ko napapatagalin si Ka-Agrario Jerin Balansag. Kamusta, Ka-Agrario Jerin? Magandang umaga po. Magandang umaga sa lahat. Magandang umaga po sa Madjo. Sa lahat po ng nakikinig, magandang umaga po. Ito,
maganda naman po yung biyahe namin, malinaw, pero nakakalula. Yeah. Ako Oo. po, si Jerin is Balansag, at tumindok na taga Quezon, Katayngan, Masbate, at ako po ay may asawa na si Mr. Antonio Mercader Balansag, at kami po ay may 4 na anak, 3 lalaki at 1 babae. Ako po ay isang anak ng ERB sa nagangalang Ginang Gloria Cueva at Ginoong Renato Kim Quisino. Sila po ang may mga titulo na nagngangalang sa ERB or hawak ko po ang kanilang mga CLOA or e-title po. Ayos. Maraming salamat. Opo. Ito pong inyong titulo, Ka-Agraryo Jerin ng Lupa, na nakapangalan po sa inyong nanay. Kailan niyo po ba ito natanggap at gaano po katagal bago niyo po ito nakamtan? So, since I'm 34 years old, siguro 32 years old ko po natanggap ang e-title. Kasi noong April 13, 2023 po, na-release po yung e-title ni Mama po. So, sobrang tagal po namin, parang hindi na nga po namin inaasahan na yun pa ay magkaka-e-title po siya. Akala nga namin is CLOA lang po yun hanggang siguro maliit pa lang ako noon. CLOA na talaga yung kinukwento ng nanay at tatay ko. Pero hindi namin or hindi ko inaasahan na darating pala ang panahon na makakuha kami ng e-title sa nagangalan ng sa aking ina. Ayos, no? Pag may tiyaga talaga, darating at darating. May nilaga, no? Lalong-lalo na kung sa tulong po ng Department of Agrarian Reform ay talagang darating yung time na magkakatitulo po kayo at wala na magiging problema. Pero Ka-Agraryo Jerin, gusto kong malaman, ilang taon na ba kayong nagsasaka at paano kayo nagsimula? So, maraming salamat po sa katanungan. Ang pinagmula ng pagsasaka namin is, doon ko talaga po yan nakukuha sa mga nanay at tatay ko. Simula nung pagkabata pa ako, doon kami tinitrain kasi yung mga magulang din nila ay isang magsasaka din. Kung gaano kahirap na maging isang magsasaka, na noon, bago kami makapasok sa school or sa eskwelahan, dadanas muna kami ng magdamo ng mga palay at saka sa mais bago po kami pumasok. Parang tinitrain talaga kami ng maayos ng nanay at tatay ko. Kasi noon si Mama marunong mag-araro. Kasi si Papa noon, para makapag-aral kami, bago si Papa luluwas ng Maynila, parang pinaplansa muna niya yung lupain namin at magtatanim muna sila ni Mama ng palay at saka mais. Para habang tumutubo yung mais at saka yung palay, si Papa naman nandun sa Manila magtatrabaho at kami naman doon ang mag-aalaga. At si Mama talaga ang nag-motivate sa amin na kung paano pahalagahan ang aming pagsasaka. Doon kami nabubuhay at doon din kami gumiginhawa. At doon din po kumikita ang aming pamilya. Tulong-tulong talaga, no? Naipapasa at naipapasa. Sana ganun din yung ating mga ka-agraryong nakikinig sa atin ngayon. May marami rin silang kwento. Pero yung kwento mo siguro nakaka-relate din yung ibang mga ka-agraryo natin. Para sa inyong personal na pananaw, Ka-Agraryong Jerin, paano po mismo nakatulong sa inyo yung project split ng Department of Agrarian Reform? Siguro, syempre, dati nung hindi nyo pa hawak ang mismong titulo, ano-ano pa yung inyo pong mga pinangangambahan? Nabanggit nyo kanina, marami kayong problema kinaharap pa. Paano ito nakatulong sa inyo at paano ito nabago na meron na kayong ngayong titulo? Noon, hindi pa, nangangamba kami noon kasi baka po, hindi pa kami po siyempre may penalty po sa land bank, may babayaran pa po. So, hindi pa namin yung nalulutas. Baka nga po iniisip namin or si Mama nagsasabi baka babawiin po ng gobyerno or sa land bank kasi nga hindi pa kami nakapagbabayad. Ilang beses na kaya kami napadalhan ng letter from land bank na kailangan magbayad ng ganitong amount, yung sa penalty po or sa tax house, hindi, yung sa penalty. So, noon, parang syempre, tapos sa buhay, tapos magsasaka lang, mahirap. At may mga kapatid din ako na pinapaaralan ni Mama at ni Papa. So, parang pinapasa-Diyos na lang namin na wala kaming magagawa kung kukunin ng taga-governo. Pero basta, ang pinapaano lang ni Mama sa amin na hindi daw namin talaga ibibinta yung lupa. Mas maigi pang kukunin sa gobyerno kaysa naman po ibinta. So, mula noon, parang naitatak sa isipan ko na
sana po Lord bunga po ang lahat ng pinaghirapan ng aking nanay at tatay. So, nakapagtapos ako, nakapagtapos yung mga kapatid ko at nakapag-asawa ko. Hindi namin inaasahan na lalabas yung e-title. At nakakatanggap pa kami ng condonation mortgage. So doon, sobrang saya namin na, syempre, ako lang nandito. Si Papa at saka yung kapatid ko nasa Maynila. So sobrang saya namin nung pininto ko sa kanila na ganito ang nangyari, wala na kami babayaran, may e-title pa. So, hindi namin nakalain na natupad yung mga hinihiling namin noon, kahit wala na si Mama. Parang full of, ano tawag nun? Parang happiness. Parang, yes, opo, hindi namin maibahagi kung ano po yung naramdaman namin. Ayos. Ako, personally, pinapakinggan kita ka-agrarium Janino. Nai-inspire ako sa'yo lalong-lalo na yung nakuha mo sa parents mo, yung sacrifices ninyo. Hanggang sa ngayon, nagbubunga ngayon sa tulong ng Department of Agrarian Reform na Masbate. No? Ka-agrarium Janine, balita namin na feature ka na rin. At ang yung kwento ng nanay po ninyo sa isang national television na, wow ha, siguro pwede pong nating ipanood ito sa ating mga ka-agraryo na nanonood sa ating Facebook Live. Ito po yung isang 90 seconds video ng may titulong Ang Pangulo at Ang Magsasaka. Nagawa po mismo ng Regional Strategic Communication Team ng Department of Agrarian Reform Regional Office 5. At naipalabas na po ito sa isang national television kung saan tampok ang storya ni Nanay Gloria Cueva o ang nanay po mismo ni Ka-agraryong Jerry. Mga ka-agraryo, sabay-sabay po nating panoorin at pakinggan ang kwento po nito. Tunay nga ang kasabihan na kapag may tinanim, may aanihin. Ganito mismo mailalarawan ang buhay ng isang benepisyaryong magsasaka. Tangan-tangan ang istoryang kakalabit sa inyong mga puso. Alamin natin ang kwento ng isang magsasaka na mistulang nagpula ng isang binhi na didlikhan ng talisay na hangarin hanggang sa yumabong at namunga. Ngunit paano na lamang kung humantong sa isang sitwasyon na ang nagtanim ay mistulang maging gaya na lamang ng isang puno o halaman na malalanta na lang ng tuluyan at lilisan. Yung cancer, yung sakit ni Mama. Tapos nakuha na siya ng tubig. Magkaganon pa man sa kanyang pagsasakripisyo, hindi maisasantabi na lamang na mayroong maiiwang bunga na aanihin ng mga nangulilang pamilya. Malaking pasasalamat po namin ang aming pamilya kay President Bongbong Marcos at kay Secretary Conrado M. Estrella III dahil po sa i-award nila na e-title para kay Mama kahit wala na po siya. Sa ngayon, siguro kasi wala si Mama, talagang lahat ng pinaghirapan ni Mama para kami ay yung umani. Ito ang kwento ng namayapang magsasakang benepisyaryo na si Gloria Cueva. At ito ang binhi ng pag-asa. Mga ka-agraryo, yan po yung kwento na nakapukaw ng atensyon ng ating mga ka-agraryo. No? Binhi ng pag-asa palang kwento ng storya, ka-agraryo Jerin ha. Para po sa inyo, ano po bang pinakamahalagang aral ang naipaabot ng kontekstong ito o kwento ng binhi ng pag-asa? Ang kwento ng naging binhi ng pag-asa, ang titulo ng video, dahil pinahawatig nito na kung ano ang tinanim natin, yun din ang aanihin. Yun ang pinupunlang sakripisyo ng aking ina na nagiging bunga nito ng pagtagumpay at yun ngayon ay inaani namin at sa kasalukuyan po. Opo. Balita namin, isa rin po kayong sa mga maraming nakatanggap ng COCRUM o yung Certificate of Condonation with Release of Mortgages. Sa naganap pong distribution nito sa Legazpo City, nandun din po ako personally. Ako yung isa sa mga nag-cover po noon noong November 26, 2024. No? Kaya mabuhay yung mga nakatanggap ng mga COCRUM nila, no? Hindi lang po sa Masbate, sa buong rehiyon ng Bicol. Ngayon, ka-agraryong Jerry, ano po ang maipapayo po natin sa mga kabataan na nagnanais na pumasok sa larangan po ng agrikultura? At ano po ang mensahe po ninyo sa kanila? Magandang umaga din po ulit. Ang may papayo ko lang po sa mga kabataan, lalo na
iba talagang kabataan noon at saka ngayon. Siguro naman po, dahil sa naglaki tayo ng magsasaka, dapat hindi natin talikuran ang pagiging isang magsasaka. Dahil dyan po tayo nabubuhay. At kung tayo man po ay may magandang trabaho sa Manila, uuwi at uwi pa tayo din sa probinsya natin. At yun pa rin ang trabaho natin is magsasaka. Kung may mga lupa man tayo na bigay ng gobyerno, ay sana po wag po nating ibenta or wag nating kailangan alagaan natin at panatilihin atin iyon kasi yun lang po ang may pamana sa atin ng ating mga magulang at yun din po ang may pamana natin sa ating mga anak. Yun lang po. Opo, maraming salamat Ka-Agrario Jerin. Siyempre ngayon, hindi pwedeng hindi ko babalikan si Ka-Agrario Mading para ipaabotan ang kanya pong kabuang mensahe sa atin pong mga nakikinig ng mga ka-agraryo sa buong Kabicolan, lalo na sa Masbate. Ang inyo pong mensahe, Ka-Agrario Mading. Ako po ay nagpapasalamat sa split project nito kasi po ipamahagi po natin yung inibil na ito. No? Sa pamaraan po na ito, mas napalakas po ang ownership at possession ng ating ARBs. No? Kasi naman po kasi sa Masbate, ang pinaka-purpose lang talaga namin sa DAR ay may angat po ang hanap buhay ng ating mga ARBs. No? At sa pamaraan po na ito, pagbibigay po ng ito, isa po itong pamamaraan para po may angat ang kanilang hanap buhay. No? Kasi sarili na po talaga nilang lupang binubungkal nila. Kung ano man po ang na-receive namin mga award, ito po ay secondary lang sa amin. Ang importante po sa amin, may angat po ang hanap buhay ng mga artists po. Salamat po sa Bombo Radio sa pagkagayitong may pabahagi namin ang aming programa. Siyempre, baka may gusto pa tayong pasalamatan kung makakarating ito sa atin na mga ka-agraryo na nakikinig. Marami pa po tayong mga episodes. Baka may gusto pa po kayong pasalamatan Ka-Agrario Mading. Okay po. Kami po ay nagpapasalamat kay President BBM, lalo na po yung nilagda na yung Republic AB 953 sa condonation po. At saka alam po namin hindi po ito mangyayari kung hindi po sa leadership ng aming Secretary Conrad Estrella. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong dalawa. Kung dahil sa iyo, hindi po ito mangyayari sa amin. Salamat po. Sulong po, Agrario. Maraming salamat Ka-Agrario Mading at kay Ka-Agrario Jerin na nakikinig po sa atin. Uy, baka may gusto ka palang pasalamatan Ka-Agrario Jerin sa mga nakikinig po sa atin. Kahit maiksing pasasalamat lang. Sa mga nakikinig po, malaking pasalamat po namin kay Pangulong BBM Bongbong Marcos at kay Secretary Conrad Estrella sa lahat po ng sa lahat po ng taga-DAR, lalong-lalo na po kay Sir sa hindi nagpabayad doon sa amin sa Barangay Quezon. Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga magsasaka na sana po ating pagkaingatan po ang ating lupa sa binigay ng gobyerno po. Daghang salamat. Maraming salamat si Ka-Agrario Jerin. Mga kabombo, marami pa pong kwento, mga ka-agraryo natin na nakikinig dyan na antampok sa Kape Asin Baretang Agraryo. Diyan na po natin tinatapos ang panibagong episode ng ating pong programa. Hatid po itong programang ito ng Project Split ng Department of Agrarian Reform. And of course, dito po yan sa Bombo Radio Legazpi. Nakasama po ninyo, ka-agraryong John Salonga, Jos Mabalos, Sulong Agraryo. Sa inyong nadamo ang naging katiripunan ng mga istorya kapupurutan ng inspirasyon na ginunuhikan sa dedikasyon na makapaghatod ng lehitimong serbisyo publiko. Iniya, Kape Asin Baretang Agraryo. Mga simpleng healthy habits na dapat simulan isama sa daily routine bago pa man gumawa ng ibang aktibidad. Simulan ng umaga sa pag-inom ng tubig. Sa pamamagitan nito, ma-hydrate ang iyong katawan matapos Mga agraryo, tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. unat upang malabanan ng stress, kailangan i-relax ang katawan sa pamamagitan ng pag-unat-unat dahil pinapakalma nito ang mga muscles at kasukasuan at nakapagbibigay ito ng panahon upang makapag-unwind sa lahat ng iniisip bago matulog. Ang puso ay isa sa pinakamalaking organ sa ating katawan na responsable sa pagbomba ng dugo at pagpapanatiling buhay ng lahat ng ating mga tissue.
Ang paglalakad-lakad ay malaking tulong sa pagpapalakas ng puso. Gayon din ang pagkain ng walnuts, almond at mani. Mas napapalakas din ang puso kapag sinabayan pa ng pagkain ng mga prutas at gulay araw-araw. Mabuti rin sa puso ang isda dahil mayaman ito sa omega-3 fats at mababang saturated fats na nakakatulong na mabawasan ang kolesterol sa dugo. Habang nakakasama naman ang puso ang pag-inom ng matatamis at inumin at hindi masusustansyang pagkain. Sa panahon ng tag-init, maraming mga lugar sa bansa ang kinukulang sa supply ng tubig. Dahil dito, narito ang ilang mga tips upang tayo ay sabay-sabay na makatipid sa tubig. Siguraduhing nakasara ng maigi ang gripo upang maiwasan ang tulo at magkabit ng low volume o high pressure nozzles na makakatulong na mabawasan ang water usage ng hanggang 50%. Gumamit ng tabo at timba kaysa mag-shower kapag naliligo. Gumamit lamang ng baso ng tubig kapag magsisipilyo kaysa gamitin ng gripo. Huwag hayaang umapaw ang tubig sa batya kapag naglalaba. Diligan ng mga halaman bago sumikat ang araw o pagkatapos lumubog ng araw upang maiwasang matuyo ang mga ito dahil sa vaporization. Sa ibong kan mga benepisyo kan social media, nadiskubre sa mga pag-aaral kan mga eksperto kan mental health ang mga minasunod. Enot, nagkokontribuir ang social media sa depresyon, lalo na sa mga daipagkakasinarabutan online. Tipikal na konektado ini sa depresyon, pagkahadit, asin kamunduan. Ikadawa, nakakakulog sa self-esteem ang social media huli sa pagmati nin kakulangan sa buhay, asin itsura. Siring na lang kan insecurity, pagkaibog, asin discontent. Ikatulo, rason kan pagiging self-centered huli sa perming pag-share nin selfies online na nagkikrear nin online image kaysa sa pagkakaigwan nin connection sa pamilya asin mga amigo sa realidad na buhay. Siring man, ang sobrang social media ang pwede ser na magpusol nin impulse control issues huli sa typical na access. Pinakauri, ang social media ang pwedeng magamit bilang unhealthy copying mechanism lalo na kung namumundo o bored ka sa buhay. Mahalaga ang pagkain para sa ating kalusugan kaya nagbibigay ito ng sustansya at enerhiya na kailangan ng ating katawan para gumana ito ng maayos. Sa katunayan, malaki ang pangangailangan ng ating katawan sa malawak na hanay ng mga sustansya gaya ng carbohydrates, protina, bitamina at mineral para maisakatuparan ang iba't ibang tungkulin ng ating katawan tulad ng paglaki, pagkukumpuni at pagpapanatili ng tissues at regulasyon ng katawan. Alam mo ba na ang tamang pagkain ng agahan ay dapat nasa pagitan ng alas 7 at alas 8 ng umaga at hindi dapat lumagpas sa alas 10 ng umaga. Ang tanghalian naman ay sa pagitan ng alas 12:30 hanggang alas 2 ng hapon at dapat na 4 na oras ang pagitan sa agahan. Mas mainam naman ang pagkain ng hapunan sa pagitan ng alas 6 hanggang alas 9 ng gabi at dapat na 3 oras bago matulog. Likas sa mga Pilipino ang pagiging masiyahin sa gitna ng mga kinakaharap na suliranin. Katunayan, ang Pilipinas ay pumapangalawa sa pinakamasasayang bansa sa Southeast Asian region. Pagdating naman sa 2024 World Happiness Report ng United Nations, ika-53 ang Pilipinas na tumaas mula sa 76 spot noong 2023. Naungusan naman ng Singapore ang Pilipinas na nasa pang-30 sa 2024 World Happiness Report, habang nangunguna naman ito sa pinakamasasayang bansa sa buong Southeast Asian region. Samantala, ang Finland naman ang itinuturing na pinakamasayang bansa sa 7 magkakasunod na taon na tahanan ng 5.5 million Finnish. Madalas ka bang abala sa mga gawaing bahay, trabaho o paaralan kaya nalilipasan ng gutom? Alam mo ba na may mga benepisyo sa kalusugan kung kakain sa tamang oras? Ang pagkain sa tamang oras ay tumutulong sa pag-regulate ng gana sa pagkain at nagpapanatili sa ating energy level. Nakakatulong rin ito sa mga tamang pagtunaw ng kinain at nagpapahusay sa metabolism. Ang pagkain ng tama sa oras ay sumusuporta rin sa tamang pangangalaga